Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw, malayo sa sakit. May gusto po lang po akong patuto sa inyo na sa mga gusto pong mag-aral ng spiritual, panggagamot, sa mga baguhan lang po. Sana po ay kahit hindi na po kayo mag-devotion, basta ang gawin nyo lang po ay kumuha po kayo ng magandang pudir na gagamitin po nyo sa araw-araw bago kayo manggamot. Dapat sana po ay lahat po dito po ay pwedeng manggamot, mag-aral manggamot. Tayo po ay lahat po ay pwedeng manggamot, basta magputir po tayo, bakod, balabal, pundo, para may protection po tayo sa pamilya. At sana po ay pag nangamot po tayo ay humingi po tayo ng gabay sa Diyos, ang mga makapangyarihan sa lahat, para gabayan po tayo sa ating gagawing panggamot. Kahit sino po dito, wala pong kwan na tayo dito ay pwedeng manggamot, basta palagi po tayong magpudir, magdasal. At dito po, kahit na walang 49 days na yung magpo 49 days ka pa bago ka maggamot, kahit hindi ka na mag 49 days, basta may importante po may pudir, bakod, balabal, pundo kayo na ikukuha nyo sa araw-araw, magdasal araw-araw kahit walang 49 days po. At dito po, pag nagdasal ka po dito ay na kahit anong oras, basta yung may kayo na wala kayo sa, halimbawa yung nasa trabaho kayo, kung may halimbawa may bakante po kayong oras, kahit anong oras po pwedeng magdasal, basta isa puso lang po ang pagdarasal. Yung sinasabi nila na mag 49 days, ako nag-umpisa po ako, patutuko po lang po sa inyo, nag-umpisa po ako, walang 49 days. Basta magdasal ka, anong araw na gusto mong magdasal. Siya na po kayo kasi excited lang po. Halimbawa, kahit wala ka na medalyon, pwede rin yun. Walang medalyon, basta isa puso nyo ang pagdarasal. Marami kasi dito sa atin, kahit na sinusunod nila po yung mga patakaran ng mga tao, na ang patakaran kasi ng mga tao ay may 49 days, pero ang Diyos wala pong 49 days. Sinabi niya na magdasal ka ng 49 days, wala po. Kahit tingnan nyo sa Biblia, wala pong ganun na sinabi ng Diyos na mag 49 days ka. Sa mga tao na lang po ang gumagawa nun. Dito po, kahit hindi wala ng 49 days, kahit anong araw ka mag-umpisa magdasal, basta isa puso mo lang sa Diyos, ang mga makapangyarihan, yung hinaing mo at gagabayan ka. At tungkol po sa panggagamot po ay napaka-importante po talaga yung magpudir, para may protection ka sa pamilya mo, at para yung ginagamot mo, halimbawa pag nagpudir, bakod, balabal, pundo ka, yung ginagamot mo ay hindi pupunta sa iyo yung sakit niya, kundi matutunaw po yun, kasi nagpudir, balabal, pundo, balabal, pundo ka, bakod. At saka protection po sa mga ginagamot nyo, na kung halimbawa sinapian, hindi tatalab sa inyo, kundi malulusaw po yun, basta kompleto ka ng pudir. At walang 49 days, basta ang pagdarasal po ay sa puso po lang natin, sa puso natin, na kahit walang oras po, basta yung bakante po lang po kayo na magdarasal. Yun lang po ang paalala ko sa inyo, yung mga baguhan. Wala na pong medalyon, kahit wala na pong medalyon. Ako, sa patutuo ko lang po, na may medalyon po ako, San Benito, Infinito Diyos, at saka Piso Sagrado. Excuse.
hindi sagrado. Pero pag nanggagamot po ako, hindi ko isinusot yun. Yan ang importante po sa Diyos Ama na kasi ang Diyos Ama, tingnan nyo, ang Diyos Ama, wala po siyang medalyon, wala po siyang basta nasa kanya po yung mga orasyon na gagamitin po niya sa pagdarasal. At ang Diyos, para sasabihin ko sa inyo totoo, ang Diyos, mula nung siya ng gamot, puro sakit ang ginagamot niya. Wala po yung mga kulang-kulang barang, wala po. Kahit tingnan nyo sa Biblia, wala po nung nanggagamot ng Diyos na amang makapangyarihan sa lahat. Wala po siyang ginamit na kulam, mga puro ginagamot niya mga sakit na malala, mga masakit na grabe, pinapakuan niya po yun, Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Hindi po siya nagpapasapi ng mga ginagamot niya, hindi po nagpapasapi. Kaya ang Diyos makapangyarihan na sa lahat po, yung Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang mga ginagamot niya po ay mga imposible na pong makakalakad, makatayo. Yun po ang ginamot ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ay mga bulag, mga kaya nasabi ko po sa inyo, sa mga bagong po nag-aaral ng spiritual, hindi na po kayo mag devotion, basta ang importante po, ang number 1 po yung poder, bakod, balabal, pundo. Yun po ang gagawin po nyo. At pag naggamot po kayo, ito po yung isa pong iikukuhan ko po sa inyo. Pag naggamot po kayo, unahin po muna nyo yung pamilya nyo para pag naggamot kayo, malakas kayo. Hindi kayo pwedeng tatablan ng mga mangkukulam, mga mababarang, mga lahat po ng mga masama. Kasi sagrado po yung ginawa po yung panggamot sa pamilya nyo. Number 1 po yun na pangproteksyon sa mga ganun na panggagamot. Basta nagamot nyo na po yung pamilya nyo, kahit pinsan nyo, kamag-anak, pwede na po kayo manggamot sa iba. Malakas po kayo. Malakas po kayo manggamot. Yan po number 1 na sikreto ko po sa panggagamot. Kaya dapat po sa mga baguhan po ay importante po magpoder, balabal, pundo, bakod. At pag nagawa po nyo yun, sigurado magaling po yung manggagamot. Lahat po tayo makapaggamot dito. Wala pong binabawal ang Diyos na yung mga mga marurunong na tayo, lahat po tayo dito makapanggamot. Yan ang sinasabi ko sa inyo na yung mga baguhan, mga nanay, tatay dyan na gusto manggamot, pwede kayong manggamot basta kumuha lang po kayo ng poder na number 1 po na malakas po. Kahit ilang poder, basta yung kaya nyo po na may bakante po kayo sa may oras po kayo, yun, magpoder po kayo. Kung wala po kayong oras, kahit na alimbawa, yung mga iba kasi pag 6 to 6 pag nagkukuhan sila, kayo kung may trabaho kayo, kahit anong oras pwede yun. Basta isa puso mo lang, ang number 1 po dito, isa puso mo lang yung pagdarasal. Ilagay mo sa dibdib mo na sa Diyos ka manalangin. Kahit ano yung marinig mo, tahinga mo, huwag mong at ito po yung isang number 1 po na maganda pag nagpoder po kayo sa mismong kwarto, yung wala pong tahimik po ang lugar na tahimik po yung lugar na wala nakakaistorbo, kayo lang po na wala nakakarinig. Yan po number 1 po yun kasi hindi kayo naistorbo na magpoder at magdasal. Kaya sana po ay makon po kayo at yung mga nakikita nyo po sa mga TV na sa video ng mga YouTube na yung nagpapasapi, marami ang kasi hindi sa yung pag nagpapasapi ka. Ako nagagamot ako, minsan lang ako nagpasapi ng yung talagang sinapian talaga ng mga masasama na pero hindi ko ginagamot yung hindi ko pinapatay yung mga gumawa, kundi pinapakawalan ko po. Nagsisisi po naman yun yung mga pero yung iba pag nagpapasapi, kunwari nagpasapi, hindi ako maniwala dyan na yung nagpapasapi, kunwari lang yun na binabayaran yun yung mga may tawag doon na pag nagpasapi
Antikristo po yun. Tapos maniningil silang malaki. Ako dito hindi po ako naniningil na mga ganyan na ginagamot ko, hindi ako nagkukan. Kasi nung buhay pa yung lola ko, hindi po siya nagpapabayad. Ang maganda po sa hindi po nagbabayad, malakas ka palagi sa spiritual. Gagabayan ka ng Diyos talaga na at saka yung lolo ko kasi hindi siya nagpapabayad kahit piso, isang pisong duling hindi siya nagpapabayad. Pero may isang ginamot niya po na galing Amerika. Ang dami na pong pinanggalingan yan. Yung auntie ko kasi, tinanong niya kung ano po yung kanya sa, may kon kayo sa bangko, sabi niya account. Yun, may bangko yung auntie ko sa, yung account niya ng auntie ko. Yung pala, ibig sabihin yun, ihuhulog yung pira doon. Hindi namin alam, alam. Kasi hindi nagpapabayad yung lola ko. Yun, nagtaka nung yung auntie ko po ay may sila biniling lupa na kulang po yung ibibili ng lupa. Nagtaka siya nung kinan yung kanya, yung account niya sa bangko. Ang laki ng pirang binigay, mahigit 500,000 ata yung nilagay doon sa bangko niya, yung account number niya. Nung nagtaka siya. Yung pala yung nagbigay yung galing Amerika na ginamot niya kasi gumaling siya kaagad eh. Ang dami ng pinanggalingan, doktor, mga doon. Naikot na yung buong bansa na panggagamot ng mga hindi gumagaling. Ang nagpagaling lang yung lola ko po, na nakapagpagaling. Kaya yun siguro kasi mayaman yung ginamot niya. Yun ang naisip ng yung nagpagamot, inulog niya sa account ng tiyahin ko. Tinanong niya kung may account. Nagtaka kami nung nalaman namin na ganun. Wala na kayong magagawa kasi sabi ng luna hindi napapabayad eh. Pero yung nakuha na yung pera, hindi sinabi sa lula ko kasi pabalik niya yun yung lula ko. Yung taga Libisia ng lula ko, yung buhay pa siya. Kaya yung mga dyan na mga bagong nag-aaral po, sana po ay pag nagdasal po kayo ay sana po ay sa puso nyo at dagay nyo sa isip nyo at sa dibdib po, i-consider po kayo at higit sa lahat po ay magpakumbaba kayo palagi sa mga tao. Kahit nilalait na po kayo ay huwag kayong pag-away, basta idalangin nyo lang po at sila, ang lahat ng nagkukuhan sa inyo ay Diyos na ang bahala sa kanila na magpaparusa sa kanila. Kayo mga ibinabagay kong mga orasyon na konsagrado po yung mga lahat na mga ibinabagay kong mga orasyon. Sana po pakaintindihan nyo na lang po at palagi yung sa puso at higit sa lahat po bago kayo manggamot ay manalangin kayo sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na gabayan kayo. Lahat po ng ginagawa po ninyo sa panggagamot ay isa Diyos po nyo. Halimbawa, pag nanalangin po Diyos amang makapangyarihan sa lahat, gabayan mo po ako. Pagkatapos yung ginamot po yun, magpasalamat din po kayo para palagi kayong gabayan ng Diyos amang makapangyarihan. Yun ang gustong-gusto ng Diyos amang makapangyarihan na yung nagpapasalamat ka sa Kanya. Sana po naintindihan po ninyo yung ibig ko sabihin na sana po mag-subscribe po kayo, Hiwaga ng Pangasinan, at mag-like and share para matulungan po ninyo ako at marami po ako ibabagi po sa inyo lahat na aking mga orasyon, mga panggagamot at mga bagay-bagay na ipagkakalob ko po sa inyo mga orasyon. Sana po mag-subscribe kayo at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Sana maunawaan po nyo ang ibig ko sabihin. Pakintindihan nyo lang po. Kasi excited lang po ako magpatotoo sa inyo. Maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat. Bye po.